Nandito na ako sa lugar ni Jen Waray. Ganda oh. Ganda ng lugar nila oh, dyan. Paano yung picture? Guys, si Rochelle kasi kinutsaba ko siya na ipaprank ko si Jen Waray. Ipaprank ko si Jen Waray kaya kinutsaba ko si Rochelle. Ipaprank ko siya ng bonggang-bongga ngayon. Kunwari, hindi ako tumuloy. Kunwari, hindi ko nakikita. Kunwari, hindi ko kasama si Rochelle. Kunwari, hindi ko kasama si Rochelle ngayon dito. Ayun, si Rochelle nagtago na siya. Ipaprank ko si Jen Waray ng bonggang-bongga. Yan guys, abangan nyo ah. Pud mo? Busing? Malamang, sige. Malamang na maklupad ako. Tapos? Tara, nag-uli na balita sa Ate Peng? Oo daw. Balat ka. Bye-bye. Hain ka na. Bye. Hain ka na balitaw. Nanong oras mabot. Bye. Ati mungkir. Abri kami huy. Adi na kami sa gawas. Pinatay. Hello. Oh. Ha? Bumalik ako dyan kasi tagal naman ni si Rochelle. Ang tagal eh. Ayaw ko nga magtambay doon. Ha? Ha? Pinagtitripan niya ako. Hindi ba? Totoo. Kasi nga, tumawag siya kanina. Sabi ko nga, sabi niya magsakay pa daw ako ng isang yun? Bus na 667 ba yun? Eh sabi ko, Rochelle, alam mo naman nga, hindi ako marunong dyan sa magsakay-sakay, natatakot ako nga. So, as in, umuwi ka na lang talaga? Seryoso, umuwi ka? Oo, babalik ako? Ba't ka umuwi? Kasi nga, natakot ako eh. Nainis ka kay Rochelle? Hindi naman masyado. Sayang naman yung nilabas. Sige, punta na lang ako dyan sa inyo. Nasaan ba yung saan ba ako bababa? Magtaksi ako. Nandito ako sa Alwada eh. Sabihin mo ate sa may Sky Tower. Sabihin ko lang sa taxi Sky Tower. Sky Tower, Alrim. Tapos nandoon ka? Hindi, pumasok ka. Tapos hintayin mo ako sa lobby kasi nasa market pa ako. Ah, antayin kita sa lobby. Pauwi ka na? So, nagpipili pa ako ng ulam natin. Ah, sige, antayin kita. Pero ako sa lobby. Oh, sige, oo. Kasi, sige, eksakto na lang. Bibili na lang ako ng pandesal. Pandesal. Tumatawag si Jen Waray. Ano siguro? Basta ikaw na ba? Hello, te. Meow. Meow. Hain ka na. Wala pa ako sa lobby. Hala, kay hain na daw yun si ate Pink. Kay bago nagsakay na ko siya pabalik. Pabalik na. Kikirita na lang. Wala ka na lang ako sa lobby ha. Hala, kay natisakay na kami sa bus ni Ate Rona. Okay. Nasa bus ka na? Oo. Okay, sige. Wala ka ako sa lobby. Laksi ha. Oo nga. Sige. Piste, laksi. Bye. Sa lobby. Oh, sige, oo. Kasi, sige, eksakto na lang. Bibili na lang ako ng pandesal. Pandesal. Sige, para para hindi ka na paikot-ikot kung ka kay Rochelle. Oo nga, tawagan mo nga si Rochelle ha. Sabihin mo, baka hindi na matuloy yun. Iwan ko ba dun sa kanya? Hindi, wag na. Hindi ko na ipapaalam na na pumunta ka na, nandun ka na. Papuntahin mo rin ba si Rochelle doon? Oo, mabubulaga yun. Sige. Ay, mag-taxi na lang ako ha? Oo, sige. Nasa yata? Nasa 17 yata, galing Alvada. Ah, ganon. Sige, oo. Oh, sige, salamat ha. Natatakot ako sumakay dito mag-isa. Ako rin naman, takot din naman ako sa mga bus-bus. Pero mag-taxi ka na lang. Sabihin mo, Sky Tower, Alrim Island, Sky Tower. Sky Tower. Okay, alam na ng driver yon. Sige. Mag-ingat ka din dyan ha. Sige. Andito ako. Sige, bye-bye. Lahat ng ulam. Bye-bye. Sige, bye-bye. Ipasa mo sa akin. Ipa-vlog kayo, nagkamaingay. Sabi niya,
sabi ko, ano sabihin mo ba sa kanya na ano, papupuntahin mo ba si Rochelle doon? sabi, ay bala. Tuwang-tuwa po siya. Hindi ko masyado na ano yun ba. Sabi ko, matagal ko na pinag-isipan yun na i-prank ko yan. I-prank ko siya. Sabi ko, paano ko ipaprank? Wala akong isang phone, sabi ko. Nandito na ako sa lugar ni Jen Waray. Ganda oh. Ganda ng lugar nila oh, dyan. Paano yung picture? Sa loob ng Sky Tower. Dito muna kami mag-aantay sa lobby ni Rochelle. Social distancing ba tayo? Yes. Ayan, Sky Tower. Diyan ako sa tod. Kay mauhay ka na nga ni. Kaya kaiha mo man. Diin dapit. Tisag ka na sa building. Ito, kayo na kayong bayaan mo. Wala ko man itong sa red karikta. Sige, babay na. Babay na. Oh. 621 to, makadto na lang sa babaw. Sige. Magkita-kit sa babaw. Bye. Ay, may apakan. Dito tayo sa apakan. Say hi guys sa vlog natin. Hi, hi. Sa Abu Dhabi. Mag-hi to ate sa ano? Sa mga Ano yung camera mo? Kamustahin mo ang ating mga pamilya sa Pilipinas? Kumusta silang lahat? Ayan si ate. Hindi naman tayo nakikita, di ba? Hello. Ayan. Ayan pa si... Ay, ikaw yung Si pagkahiyain. Ikaw, Rochelle, anong masasabi mo dyan? Hi guys. Hello, Parang guys. na yung elevator. Yung tingnan mo yung elevator, nasa tabi sa 62. Hala, nabungol na. Nakikita ba? Oo, ano, nakakabingi. Kasi isang taas eh. Sky Tower. Paakyat kami guys sa ano, Kay Jiwaray. kay Jinwaray, 62th floor. Tapos malalaman niya nang pinaprank namin siya. Nasa 62th floor na tayo guys. Medyo nabibingi talaga ako guys. Hindi ako sanay guys. Dito na kami guys sa room ni ano 6212. Ito kay January. Tapos mayroon pa siyang chinelas. Iwanan niya. Hello! Ito na video! Hi! Ito yung anak ni January. Boy. Hi! Oy! Ari ko gali di. Asa na? Asa ka na? Para pinuhaan ka na. Prankol! Ito na yung na-prankol namin! Ito na siya! Ito guys, na-prank ko rin siya. Kasi sa ilang araw kong pinag-isipan kung paano ko ipaprank call si Jinwaray. Ito na siya guys. Nangyari na ngayon. Ayan, thank you. Wow! Ayan. Fresh na fresh, no? Grabe yun, malaki. Ayan guys, binili ni Jinwaray. Magmukbang daw kami ng steak. Oh, ayan. Ayan guys, maraming salamat sa inyo. Si Jen, warayan. Waray. Tulungan kita dyan. Huwag na ate. Prank mo ako kanina. Grabe ang pang prank mo ate. Kala ko naman totoong-totoo. Babalik ka na sa ano mo. Sa amo mo. Pasabi-sabi ka pa. Pinapauwi ka na ni amo mo. Kakasabwat kayo. Ito talaga ay sobrang napakasaya. At na-prank ko talaga si Jen Waray. Pinag-isipan ko ng matagal yun kung paano ko siya ipaprank.
Ito na. Hindi ko inakala na ngayon na pala mangyayari yun. Ayan, Jen. Prank lang yun, ha? Oo nga, na-prank mo. Thank you, Galing mo thank you. mag-prank, ate. Ayan. Mag-iisip ako ng pag-prank sa'yo. Ayan, guys. Inumpisahan mo. Si Jen Waray. Si Jen Waray. Na-prank. Na-prank siya. Wala pang pagsugod sa aksikuan nga magkapikit didi. Mao na naman nagsugod si Rochelle. Asugod ni Rochelle sa at di magkapikit dito. Wala ka pagsugod. Wala ka pagsugod niya magkapikit dito. Tadi wala lugod kami makadara. May diyo na kape. Dali ka kayo. Ay, nagado na kapinikin. Bayan. Wala ka nagod sinimas matangkol pa? Wala na. Ayan, okay na yan. Wala ka na sinimas matangkol pa ng kutsilyo? Yung dad. Ang pinakamatangkol god. Pagpili na lang dito ate. Secret. Matarom. Matarom ba? Labisaris niyan si Sorry, si Jen Waray magtitimpla ng kape. Na-prankol Para sa kanyang bisita na si Kanina pa talaga yun. Na-prankol ka, te. Sa tekat na. Grabe ginagawa mo sa akin. Sabi ko, Nalangot na kayo si Naubos ate. load mo? Naubos na ang load ko. sabi ko, asa na kayo sa ate Pimpis? Yung 30 grams yung load. Ha? Enjoy nga siya pag nag-video sa akin. Shout out naman dyan! Hello. Sexy ang aming ano. Ayan. Oh. Patay ka sa vlog. Di ba, te? Ganyan mo. Oh, ha? O, doon! Daming pagdasan. Pagkaunan mo na doon. Ito guys, yung anak ni Jen Waray. Hello! Hi, what's your name? Kaylin. Wow, Kaylin. Kaylin, you're... Bye.